Ito, meron na naman tayong isang project na gagawa natin ng bat. Hindi siya bullpup guys, ano lang, rifle type na bat. So ito, galing ng Ilagan. Yun, so meron na naman tayo isang project guys. Ito. Okay. Gagawa natin ng bat. Kulata. Rifle type siya, hindi siya bullpup. Unit ni Sir Tito Geronimo ng Ilagan Isabela. Yun. Ito na yung unit mo siya. Shout out sa'yo. Gagawa na natin ng kulata yung unit mo. Ito yung design niya na gagayahin natin. Yung ginawa ko rin yan dati. Yan daw yung gusto niya. So sana tabayanan nyo guys yung paggawa natin ng unit ni Sir. At sana tapusin nyo hanggang dulo guys para makita nyo yung final result ng gagawin natin. So yun. See you guys. Tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Gago! Stay tuned lang. Ayun. Yung bat niya guys. Papatawas tayo. Mahugani pala yung kahoy niya guys. Yan kaya kulay pula. Mahugani. Yan. Sige guys. Patabas na tayo. Yun, ito na yung pinatapos natin. Hukay na natin. Maghuhukay na tayo dito. Yun, sige guys, stay tuned.
So yun, natapos na naman. So, okay na yung talaga sa apat. Ayan. Tapos na natin yung okay guys. So, lilihain na natin itong kahoy. Ilalabas na natin yung design. Ayan. Malapit lang matapos guys. Sige, stay tuned. Stay tuned na lang naman kayo mamaya. One eternity later. Yun, hello guys. So natapos na natin yung unit ni Sir Jong Geronimo ng Ilagan Isabela. So ito na guys. Ano sa palagay niyo? So yung unit ni Sir Jong Geronimo. Ng Ilagan Isabela. Yun. Ano yung unit mo Sir? Shout out sa'yo. Sir Jong Geronimo ng Ilagan Isabela. Tapos yung niya magandang tong kahoy niya guys. Yung ito yung ano to, mahogany. Wala kaming pakialam! Yan. Sana magustuhan ng may-ari guys kung ginawa natin. Yan. Dito na lang yung video na naman natin guys. Salamat ulit sa panonood sa ating new video. Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito eh. Kung gusto niyo yung panood nyo. So, yung mga napadaan sa ating channel guys na hindi pa nakapag-subscribe, kung mahilig ka sa mga ganitong video, subscribe mo na yan para updated ka lagi sa mga upload natin mga video. Yun. Shout out na lang sa lahat ng nanonood guys.
Salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.